Matagal-tagal na rin mula nang mag-alaga ng aso't pusa si Nanay Josefina. Anya, ito ang kanyang stress reliever. Malaking tulong din umano ang kanyang mga alagang aso sa kanilang seguridad. Bilang isang responsableng fur parent, lahat ng kanyang mga alaga ay bakunado daw ng anti-rabies vaccine. Hindi niya rin ang mga ito hinahayaang lumabas ng bahay para masiguro na hindi ang mga ito makakakain ng maduduming bagay na pwedeng pagmulan ng rabies. Halimbawa, inaalagaan mo sila, katulad niya nasa loob ng bahay sila, yun ang paraan ko para hindi sila makakain ng mga marurumi kasi doon magkukos ng rabies sila. Tapos, sabi nila yung aso daw, pag hindi pinapaliguan, doon nagkaka-rabies. Kaya sila talagang, meron silang shampoo, may ganun, para malinis talaga sila. Ayon kay Dr. Emmanuel Estepona, veterinarya ng Legazpi City Veterinary Office, tama ang mga ginagawang paraan ni Nanay Josefina na isang pagpapakita ng pagiging responsible fur parent nito. Anya, kailangan ng pakikiisa ng komunidad upang mapigilan ang pagdami ng kaso ng rabies at isa sa pinakamabisang paraan upang matuldukan na ito ay ang responsible pet ownership. To unite and strengthen the relationship ng tatlong entity sa community. One, kami, yung LGU, and the national government na gagampanan at ginagampanan po natin ang ating mga obligations. Yung number 2 is the barangay officials that they have also a shared responsibility para makontrol natin yung rabies. It is in accordance with the Rabies Act of the Philippines, the Animal Welfare Act, and even dito po sa local ordinance natin, yung Responsible Pet Ownership Act, na meron po tayong responsibility na dapat gawin. And the third one, which is the pivotal, yung dog owners themselves, na to become responsible owners. Now, if we were able to do each shares its responsibility, mababawasan ang rabies at pati yung problema ng stray dogs. Dagdag pa niya, napakahalaga na mas mapalawak din ang kamalayan ng publiko patungkol sa rabies, kaya naman ngayong Rabies Awareness Month, planong mag-alok ng libreng kapon ng City Veterinary Office para sa mga aso't pusa. Magkakaroon rin ng iba pang libreng serbisyo na pwedeng lahukan ng fur parents at ng kanilang fur babies. Strategy po natin is yung dog pet population control. We're studying on that and hopefully makakuha tayo ng funding. Kasi medyo mahal na yung anesthetics. You know, the reproductive surgery sa mga clinic, private clinic, umaabot ng 10 to 15,000. Kaya isa rin yun kung bakit nahirapan yung ating mga dog owners. So that's why we will be pushing for a mass reproductive surgery again. Like last year, meron tayong partner, yung Balikatan. So we were able to have 300 pets nagkaroon ng surgery. Pero hopefully this year, mapatuloy pa natin. Samantala, kinumpirma ng naturang opisina na may isang namatay noong nagdaang taon sa lungsod dahil sa rabies. Para sa mga balitang tatak Bicol, Rose Bilista.